Kung dumaan to sa newsfeed mo dahil naghahanap ka ng masarap na merienda na pwedeng pang negosyo, ito yung isa sa pinakapaboritong merienda ng bawat Pilipino, ang ginataang bilo-bilo o tambo-tambong sa aming mga Ilocano. Paano nga ba gawing mas malapot ang bilo-bilo? Ganito lang yan. Kaya't sa susunod na handaan o salo-salo sa bahay, subukan natin ang ginataang ube bilo-bilo. Siguradong bibita ka sa handaan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!